1, 2, 3, subo! Hello guys! Kumusta kayong lahat? Ngayon may bagyo dito sa amin. Kaya uubusin na namin lahat yon. Yung bunga ng prutas. Anong prutas ba yun? Lubag. Tara, ubusin natin. Ikaw akyat? Tara. Sige, akitin mo. Kaya mo ba yan? Okay guys, naglagay na kami ng net para kung sakaling may bumagsak. Salong-salo. Kaya mo akitin? Seryoso ka? Mahulog ka dyan ha. Tingnan nga natin tong galing ng bata. Eh, di kaya. Alam ko na. Baba ka na dyan. Bilis. Baba. Yan, alam ko na. May pupuntahan tayo. Dali. Teren. Dali. Lakad ka dito. Alaga niyo rin anak ko ah. Teren. Hoy. Aray ko. Saan? Gajay. Diyan. Teren. Hup. Whoop. Woo. Ingat. Nagkadugan pila nagnag. Puro snap? Uy. Patay yung lagayan. Ayun. Oh, mabad kita. Sayang mga to guys, oh. Guys, kunin natin guys. Yung mga pwede lang. Hindi kalman pa lang mo ate guys. Mga itim. Ayan na. Mga itim. Dali. Okay, gising ka, picturean ka. Okay. Yan. Okay guys, dito na kami sa sa taas. Yan, yes. Yan. Yung mga bunga guys, oh. Excuse me. Dito, kapit. Yung mga bunga guys. Ayan. Ayan. Pipiliin lang namin yung guys, yung medyo maitim-itim na. Konti pa lang yung pwede. Kunin mo na yung lagayin doon. Paabot mo kay Migmig, kay at Mamang. Mama! Alam mo na talaga yan ka. Ibaldi. Faster! Yeah. Ligar ito. Ikaw pipitas ako. Ako na lang. Ikaw magbi-video. Ito, pwede na to. Ito. Diba tumagdunod siya? Ito. Diba lumagdunod? Pitas. Kaya lumagdunod din ba? Haan. Ano tulog? Nagtina. Pipiliin lang natin yung guys. Huwag kang magalaw. Babagsakan. Sabi na eh. Medyo. Hindi pa nakita ng ganito guys, oh. Guys, pakita mo Babagsak kasi yan pagka masyado kang magalaw. Maasin lang tama. Pwede na.
Ito yun guys, yung mga pinitas kanina at mga bumagsak. Tapos eto. Yan. Madami-dami din to guys. Yan. Papamigay na lang guys kasi hindi naman bumagsak sa lupa yan. Tapos eto. Yan. Yan. Puti sa mga pula yung bumagsak guys. Tapos yung natira guys, yun. Marami pa naman kasi hindi mahangin guys. Salamat hindi malakas yung hangin. Yung binabad natin kahapon, bale kakainin na lang natin mamaya. Yun. Diba sis? Yes. Ano masabi mo? Ano masabi mo? Naasiman ako. A few moments later. Okay guys, ito na yung binabad nating lubig guys. Yan, nagtubig-tubig na siya kasi may suka to guys, sa asin. So lilipat na natin dito guys para banatan na namin. At nga pala, kasama ko si Borselot sa si Angeline. Hi guys! Yan, papapakin natin to guys. Oop! Oop! Iyon! Ito guys oh. Kahapon pa ito nakababad guys, kaya feeling ko wala nang asim yan. So, ano pang hinahantay natin? Tira na! Kuha na isa. Tingin sa cam. Sarap. Sarap na. Tumulam. Tingin sa cam. Di ba hindi masim? Sa lakwa, paramihan to ha. Dalawa. Tamis guys. Yung iba medyo maasim pa. Grrr. Apat. Lima. Anim. Sobrang lambot na siya guys, kaya ipitin mo lang ng dila sa kangalang guys. Ano na? Hihiwalay na yung buto. Ay, duwa. Talugin ako. Sarap. Sarap saw-saw. Sarap. Sarap. Hindi na siya masyadong maasim guys. Lulot. Kupatan. Silatan. Lupatan niya. May kupatatan. Malaki. Guys, istikan eh. Sulat hendak. Sulat si Kalot. Renam. Yay! 1, 2, 3, subo! Tamis. Tamis guys. Tamis. Hindi ka naasiman? Ikaw, naasiman ka? Paano ko maasiman? Nga, subo ko nga. Pakita mo sa cam. Sa cam, mukha mo. Oh! Hindi si Borselot ah. Nakangkon. 5. Ako naman pinakamalaman. Kaya ako yung premyo. May ka-empathic mo sila. Kapit na, last 2. Sino may gusto? Dalawa. Pagisa nyo na lang. Kaya mo na? Pagisa nyo na lang. Dali mo? Lagi na isa. Isa na yung salat. Okay, huling subo. Sabay-sabay tayo. Dapat pagkalabas, buto na lang ha. Sausaw. Kung sinong mauna may premyo, dapat pagkalabas, buto na kaagad ha. Tapos lunok kaagad ng laman. Tingin sa cam. 1, 2, 3. First ako, ikaw. Meron pa? Hindi lang yung bulong. Nana. Kurang pa, no? Sa susunod, bababad pa tayo. Okay guys, tapos na namin ubusin yung lubig guys. Ang sarap. So sa susunod, magbababad ulit kami. Para may makain kaming 3. So hanggang dito lang guys. Salamat! Bye-bye! Bye-bye! Ha?
Huwag na balain. Inuman niya? Inuman niya? Giwas ka. Gimas? Eh. Patikim? Gana. Buti na kay. Kapay. Ang sarap ng pinaghalong ano guys. Asim, alat. Saka asim ng suka. Sarap. Naghugas pa kayo ng mga kamay? Ay, oo nga, naghugas. Ako lang yung hindi. Ubusin niyo na. Tama na yan. Yun. Okay na. Sa susunod na. Bye-bye na. Bye-bye.